traffic. Traffic guys, mga tao dire guys. Pa. Sud sa simbahan ron guys, narami sa gawas, nagkalikot pa misingot. Grabing tao ha guys. Maritas speakers guys. Kaluyan na kita sa Diyos, magkakaw sa kanan. Sa iyo, sa tao, lalong na kita niya, ito sa kinabuhay ka. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pinaagi sayang dahil ubalaang kusog makabot niya ang Ayo sa dana dong, ikaw dong ba? Mag-picture tadi ah. ang iyang pagdamag. Gipanan niya